Ako ba dili kumuto diri mga master bay sa kadagan tint bay sa amo ang pagtuyok-tuyok diri sa Goldas. Mga siguro estimate na ako na ay mga 37 tints. Dili kumuto bay sa 37 ka tint walay walay nagkuan. Wala natulog. Wala nag-Starbucks. Starbucks. If ever maglaag mo diri sa Goldas Place dili gyud mo magutman mga master kay kayan kay foods diri. So ang kulang na lang diri bay Jollibee na lang di kulang diri. And we're back. What's up guys? So we're here sa Goldas Place. Yatay nagabinan ngit-ngit na mga iba. Together with Angelo Abo. And my friend. Hey my friend. Say hi to our vlog. Hello. Hi manggod tanga. So yun guys, sobra ka kita karon, sobra ka bad shot kasi nabilin ta nato gamit. And we don't expect na makaanime diri sa Goldas Place. Yet sobra ka beautiful na place. For me, I don't know, sa tanaw nimo sa Goldas Place, is it good para sa imo ha? Good recommendation ba or not? Good. Nganong maganiman sila diri sa Goldas Place? Kay Chadam kayo, munang gitaw Goldas Place kay Gold gold ang natanan diri bitaw. Wow. Kita nimo tanan mga kuan, mga sambot unta. Gago! How was our kanang trip pa saka diri? Kuan. Tabi lubak-lubak way murag among dagoy. Gago! Gago wag ganun. Paghay sabi. Ay, Uy, naman ang black. Oh. oh. Pinagdahana pero hindi. Uy, yun dali ka kumusta? Hi sa vlog this. Ha, master. Accidentally meet with my friend. So, si Kurt, ha? Sa may sakyan. Happy ka lisod. Ay, kuan. Oy, wait lang. Hi, ipa-hi sa iyong brace, be. Alis, uy. Hi sa iyong brace. Oy, alis ka ba? I-promote sa mo. Sana ako naka-brace. Ay, sponsor sa iyong brace. Eh, Ako ra. ako, ikaw ra. Masaan pag smile pag naka-brace, be? So guys, no, I never expect na maka-anime diri sa Goldas Place. Yes, it's very perfect sa mga kanang gustong unwinding. They have coffee there. Basta they serve coffee katong naisuga nga part. So they serve coffee as well as noodles na hot and cold kung depende sa imong trip. Napos sila CR. They also provide tent sa mga di ka-afford og hotel. Sorry. So magdala sila hotel dere. Dahil may hotel ni. So they have tent to provide sa mga tao nga gusto magstay og overnight. Yet the entrance is very affordable, 20 pesos Ano pa siya. tent, bilang tent? 350 good for ay but pila ka tao? Wala ko no tano. Good for Pila ka tao? Ha? Good for 3. Good for 3 person. So perfect sa mga mag-uyab tapos ang isa third wheel. Third wheel. Pero ako ba dili kumuto diri mga master bay sa kadagan tint bay sa amo ang pagtuyok-tuyok diri sa Goldas. Mga siguro estimate na ako na ay mga Pyro. 37 tints. Dili kumuto bay sa 37 ka tint walay nagkuan. Wala natulog. Wala nag-Starbucks. Basta, siyempre, tugno kay ang place. Ang temperature na mo karon dere is nasa mga 29 degrees Celsius. By the way, mga master, no, sa amang upcoming na film, hulatin ninyo, actually nag-shoot, no? O atangin ninyo ang mga upcoming na short film. We made it for you, mga master, no, para tapos support lang sa mga sa team para to. And kinsa pa ba? Maura ba atong upcoming na project, no? Oo, tapos don't forget to check Angelo Abo sa iyang YouTube channel. And sa mga sponsor. Sponsor! Sana all sponsor. Di bitaw. So siya ang nagdala sa mga diri, grabe. Mga master, no, enjoy mo na kami diri sa wala bad shot, dili mi makapicture kay ngitit kayo giatay. So we don't have choice for tonight, mga master, no, kayo wala tay matulgan dere. Di ba wala tay matulgan? Sangit mo brace? Di mo ta kung ilong ba? Ano naman? Sipon ka? Tungod sa katugnaw. Kaya wala kayo yab. Wala ko iyang. Anyway, mga master, na yun nga, wala may choice. So we have to go home at the darkest na pinakadelikado nga lugar dito sa Malitbugan. Ano? Saan ako ba yun? Medyo delikado. Kora ba iliwit na lo? Garon ka na. Ako yung una. Ano?
Near Dodong 150. Sana all. What? Bitaw, ayun, wala may choice kay nahutan sila og tent, diba? Sayang, nahutan sila og tent. So dili na mo ma-experience ang sunrise diri sa Goldust Place. Well, next time basin magkahigayon may kauban ang team pa dato nga diri may magbanding right, diba? So yun mga master. Wala sila di na to makita ang sunrise. O di na mo makita ang sunrise. Corner Andy Rice. Under rise ra. Kago. Bitaw, ayun, mga haggard, makita dili mga oily na makita. Dili kitag dagway. Again mga master, no, this has been your one and only Mayor Dodong together with Angelo Abo Yes. and among bro. Yeah, And- he is. Yes. Di ba Makita si klaro. Apil si Oh, Okay. Makita si Kuan si Koisberry. si Koisberry di po to. Ayan, si Koisberry. So, sayang Koisberry, wala ka. Bye mga master, see you in our next vlog. Bye. Bye. Bye.